Magandang hapon po sa inyo lahat. Gabi, i-share ko lang po sa inyo ito magkasawang duwende. Magagamit po ito sa mag-asawa para malayo sila sa nag-aaway, hindi sila naghiwalay sa mga mag-asawa. Magagamit po ito sa negosyo at sugal po. Pang-protection, pantanggal ng negatibo sa bahay at magagamit po sa lahat ng lakad, pang-protection sa mga masamang espiritu, lalo po yung mga masamang tangka. Palagi nyo po yung dalhin po ito, kasawang duwende. Napakabisa po ito at magagamit mo sa pang-araw-araw, kasama sa sugal po. Una sa lahat po ay mag-subscribe, mag-like, and share. At pindutin na rin po yung bell icon para updated po kayo palagi sa ating video. Proseso po nito ay magdasal po ng isang ama namin at isunod po yung orasyon ng santang magkasawang duwende po. Hirap po sa ating harapat. Magdasal po, iagtanda po tayo ng krus. Kasama po ng ama namin. Ama namin na sa langit, sambahin naman pangalan mo. Ikaw naman manghari sa amin. Sundin naman ang iyong kalooban dito sa lupa, tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. Patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan, tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin, na huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilay mo kami sa masama, sapagkat iyo ang karihayan, ang kapangyarihan at ang kapurihan mo pakailaman namin. At isunod po yung orasyon po ng 3 beses po yung orasyon na ito sa negosyo. Adonai Yahabi Aha Yisrael Yehuda, makapangyarihan Diyos Yahweh Eljiri, nawa ang aming negosyo ay magkaroon ng matagumpay na kalakaran. Mangyari nawa ito sa tulong mo, amin. Adonai Yahabi Aha Yisrael Yehuda, makapangyarihan Diyos Yahweh Eljiri, nawa ang aming negosyo ay magkaroon ng matagumpay na kalakaran. Mangyari nawa ito sa tulong mo, amin. Adonai Yahabi Aha Yisrael Yehuda, kapangyarihan Diyos Yahweh Eljiri, nawa ang aming negosyo ay magkaroon ng matagumpay na kalakaran. Mangyari nawa ito sa tulong mo, amin. At ipo sa pagkasama ninyo. Para naman po sa sugal, ilagay ang mag-asawang duwende sa kaliwang bulsa mo. Pag nagsugal ka ay hawak-hawakan mo ito habang nagsusugal at sambiting pabulong ang orasyon ng 3 beses. Para sa sugal po ay ilagay ang mag-asawang duwende sa kaliwang bulsa mo. Pag magsusugal ka ay hawak-hawakan mo ito habang nagsusugal at sambiting pabulong ang orasyon ng 3 beses. Narito po ang orasyon niya. Resignum Cruminam Liberamus Diosis Nostris Domini in nomine Patri, amin, Jesus. Resignum Cruminam Liberamus Diosis Nostris Domini in nomine Patri, amin, Jesus. Resignum Cruminam Liberamus Diosis Nostris Domini in nomine Patri, amin, Jesus. Pag nagsusugal po kayo, usalin po yung orasyon po. Dapat po may memorize niyo po ito. At habang inuusal niyo po ay pabulong, at habang nagsusugal ay hawak-hawakan po niyo ito. Ito po ay gaganapin po sa ang pamamaraan po ito ay dasalin ito ng 7 araw na walang patlang. Pagkatapos ng 7 days ay Friday na lang po ito dadasalin. Para lang po gamitin lang ito sa kabutihan at hindi sa kasamaan. Ang ganda po itong kanto ninyo, mag-asawang duwende. Sa mga asawa, sa siyuta, magagamit po nyo sa pang-araw-araw po ito. So, mag-asawang duwende. Napakalakas po ito. Mag-asawang duwende. Yan po.
sana po gamitin po nyo lang sa tama at huwag abusuin para gabayan kayo mag-sound hindi. Napakabisa po ito. Kung may kon kayo yung di pa nakakapag ganitong bumili na lang po kayo sa mga online ito sa mag-sound hindi at dasalan po ninyo. Nandito po yung orasyon na binagi ko at ikukuha ko sa screen para alam nyo po. Sana po taklikin po nyo itong YouTube channel ko, mag-subscribe, mag-like, and pindutin na rin po ang bell icon para updated po kayo sa aking susunod na video. At higit sa lahat po, shout out po sa inyong lahat, mga idol, mga ma'am. Ito po, mag-sound hindi. I-share ko po sa inyo yung orasyon nito. Sana ko po pakaingatan po inyo at ilagay po sa pounds na pula. Madali nyo palagi kahit saan po kayo pumunta, gagabayin po kayo nito at ilalayo po kayo sa kamamakan, disgrasya, kapamakan at sa mga negatibo, sa masamang espiritu, lahat po ng bagay-bagay na ilagay po nyo lang po ito at dalhin nyo po sa ilagay po nyo sa bag nyo at lagi yung dalhin sa ako. Ito po yung orasyon niya po. Shout out po sa inyo mga idol, mga ma'am po. Napakabisa po ito, dapat pakaingatan po ninyo lagi. Huwag abusuin para gabayan kayo. Sana pakaingatan po nyo ito, aking mga binabahagi para makatulong po. Sana matulungan nyo rin po ako mag-subscribe. Pakipindot na rin po yung bell icon para palagi kayong updated sa aking susunod na video. Maraming salamat po sa inyo. Pakaingatan po ito, huwag ipagyabang. Dapat kayo lang po nakakaalam. Sikreto lang po. Maraming salamat po sa inyo. Subscribe po. At shout out po sa inyo lahat. Idol, ma'am. Maraming salamat po.